jesus christ became poor although he was rich so that by his poverty you might become rich Hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, Amen, I say to you, it will be hard for one who is rich. To enter the kingdom of heaven. Again, I say to you, it is easier for a camel to pass through the eye of a needle than for one who is rich to enter the kingdom of God. When the disciples heard this, they were greatly astonished and said, who then can be saved? Jesus looked at them and said, For men this is impossible, but for God all things are possible. Then Peter said to him in reply, We have given up everything and followed you. What will there be for us? Jesus said to them, Amen. I say to you that you who have followed me in the new age, when the Son of Man is seated on his throne of glory, will yourselves sit on twelve thrones, judging the twelve tribes of Israel, and everyone. Who has given up houses, or brothers, or sisters, or father, or mother, or children, or lands for the sake of my name will receive a hundred times more and will inherit eternal life. But many who are first will be last, and the last will be. First. My friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my dear brothers and sisters. Morning, we can never bring anything into heaven but ourselves. We can never bring anything into heaven but ourselves. This is the lesson that we could learn from our gospel today. A little review. Yesterday, we heard the story of the rich young man who went away sad upon hearing from Jesus that if he wishes to gain eternal life, he needs to sell what he has and give it to the poor, and he will have treasure in heaven. The rich young man went away sad because he had many possessions. This is where Jesus is coming from when he said, Today, Amen. I say to you, it will be hard for one who is rich to enter the kingdom of heaven. Let me clarify the statement of Jesus before the rich people react. Oh, bago mag-react yung mga mayayaman po dyan. no? Jesus did not say that the rich cannot enter the kingdom of heaven meaning they can. They can enter heaven like any one of us who desire to go there. But Jesus said, it will be hard. Ibig sabihin, mahihirapan. Eh, mahirap naman talaga makapasok sa langit. Kaya mahirap ka o mayaman. Pero sa mayaman, there are a lot to give up in order to go to heaven mas marami lang silang isusuko para marating ang langit this is the point of jesus we cannot bring anything into heaven everything that we have including our family loved ones friends jobs businesses or what else career what else do you have fame power profession your titles everything everything that we have acquired while we are still living will remain and can never be brought to heaven do you know that hello alam niyo po ba yon wala kayong mabibitbit Sa langit. alam po? Alam? We all know that. But this is the irony of all of these. Yes, we know it, but we do not realize it. We do not realize it because even if we know it, even if we know that we cannot bring anything to heaven, everything that we have acquired, eh yun pa rin naman ang ating pinagtutuunan ng pansin. Even if we know that we cannot bring anything to heaven, we still focus on all these things. Hindi mo madadala, pero nagpapakapagod ka. Hindi mo mabibitbit, pero nagpapaalipin ka. Pinagtutuunan mo ng pansin at ang mas malungkot, binebenta mo pa ang sarili mo sa ngalan ng lahat ng iyan, pinagpalit mo ang dangal mo sa titulo, pinagpalit mo ang magandang pangalan mo sa kasikatan, pinagpalit mo ang pamilya mo sa karir o trabaho. okay lang naman po magkaroon ng trabaho, magkaroon ng mga bagay, ng kayamanan, pero ang makalimutan kung ano ang mas magtatagal at kung ano ang madadala mo sa buhay na walang hanggan, yun ang hindi okay. Yun ang hindi okay. Kaya nga, lahat ng pinagpagura natin 'di ba? Pinapamana natin. Dahil alam natin hanggang dito lang sa mundo ang lahat. Ang kayamanan pinapamana, hindi po ba? Pinapamana ba o dinadala sa hukay? Maging ang trabaho o sa panahon ngayon, pinapamana din ang trabaho o 'di ba? Pag nagretaryong tatay mo sa kumpanya, anong gagawin? O ipapasa sa anak ipapasok ang anak o anak naman yung magtutuloy nung kanyang trabaho. Ay, eh, iba nga, kapangyarihan, pinapasa, posisyon, pinapasa, kasi hodang maging political dynasty na sila. Kasi, alam nila, hindi nila madadala. Kaya, pinapasa. Ang mga magulang at mahal sa buhay, kapag namatay ka, kahit anong iyak nila, hindi naman sila sasama sa iyo. Tama ba 'yon? Oh, Meron 'no sa mga patay 'no, iyak ng iyak, bulungan mo o di sumama ka. O oh, tina mo, hindi naman iisasama. O oh, hindi talaga eh. Kasi hindi sila pwede rin sumama. This is the reason why Saint Peter in our gospel said to Jesus, "We have given up Everything and followed you. Which Jesus affirmed Yes, everyone who has given up houses or brothers or sisters or father or mother or children or lands for my sake will receive a hundred times more and will inherit eternal life. This is the challenge to us. Not to leave everything behind, but to give up for the sake of Jesus. Hindi lang iiwan ang lahat, kundi isusuko ang lahat sa ngalan ni Jesus. Magkaiba po yung iniwan sa isinuko mo. Iniwan, ibig sabihin, pinabayaan. Kaya mo iniwan isinuko, ibig sabihin, kusang loob mong ibinigay, kaya nawala sa iyo. Yung kayamanan, hindi mo lang iiwan, isuko mo. Sa ngala ni Jesus, yung kapangyarihan, hindi mo lang iiwan o lilisanin, isuko mo sa ngalan ni Jesus. At sa lahat ng nagsuko, para sa Diyos, ang sabi ni Jesus ay tatanggap ng makaisandaang ibayo at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Those who can give up everything for God, for His name, for His sake, will receive a hundred times more and will inherit eternal life. My dear brothers and sisters, we can never bring anything into heaven but ourselves. The challenge for us is not to leave everything behind, but to give up everything we have for Jesus, and we will inherit eternal life. Amen.